Magandang araw po muli mga kagri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa ating mga bago at sa ating mga regular na subscribers. Ano po? Tayo po ay nasa day 7 na ng Safe House Construction. Tayo po ay magagawa ngayon ng bahay ng dito ng lalagyan ng damo. Napakain nila kapag bumabagyo at yung panahon na hindi sila makababa. Sisimulan na po natin. Huwag nating patagalin.
Ayan mga ka-gray, tapos na po tayo sa day 7, unang linggo, no? Kapitong araw. Ito, nakadingdingan na ng tatay ko. So yun, nalagyan na rin po niya ng sahig. At ako naman ay muntik nang makatapos sa pakainan. Nabitin lang yung materials natin sa isang araw. Paputol-putol po ang aming panday sapagkat kulang ng materials at may mga ginagawa din po kami ibang bagay. Yan po. Natapos na rin niya itong kabila. Yan, may design. Tingnan nyo naman, para nang hindi nakulungan ng tupa. Rest house na. So yun, natapos ko rin yung kulungan. Pakita ko sa inyo ng mga bonggang-bongga. Yan. Ito yung iba-ibang kulungan yan. Yan, ito na siya sa harap. Ang front view. Ngayon, yan oh. So ito na lang yung ikawalong araw ang natitira na gagawin namin itong flooring nito. Saka yung natitirang flooring doon na nabitin. Sana yan ikahoy, kinulang lang materials. Ang ideal talaga po ay 1x2. Dahil ang paa po ng tupa ay mabigat. Taga pa kanyang pak. Ganun. So yan, kanya-kanya sila ng kwarto. Ito po ang hari, si Shepo. May ibang sign ng kanyang iba. Lalagyan ko ng kanya-kanyang pangalan. Sa bundok ganun din. Gagawa tayo ng mas maluang doon. Ang ikukulong lang namin dyan ay yung lalaki at babae. Yung mga anak ay hayaan ng maglaruan dito. At kapag malinis pa, lagi namin lilinisan ito, tambayan ito ng mga bata. At kami mismo, pwede na kami mag-meeting dito. Pag may mga bisita akong gusto ng amoy bukid, interview, dito ko nadadalhin at live kaming magdi-discuss dito. Yung mga matututunan po natin dito sa farm ay mini sheep farm ay sariling atin at hindi po natin ipagdadamot sa inyo. Yun lang po. Salamat po sa inyong matyagang pagsubaybay. Hanggang sa kita-kita tayo sa ika-8 araw. Yan ang ating pong pagpapanday. Kung na-bless po kayo, huwag niyo po naman kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa upcoming nating video. Hanggang sa muli po, bye-bye muna po sa ngayon. See you on my next video. Salamat sa nanonood ng premiere na ito. Hanggang sa muli po. God bless everyone. God bless the Philippines.